Hello! May mga langgam-langgam pa. Yan. Kain tayo ng mga prutas-prutas. Hello, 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 mami. Kain tayo ng mga prutas-prutas. Luto na hinog na siya. Galing puno, kakapitas lang guys, no? Guyabano. Nami, gini sa'yo ko. Yung may mga langgam-langgam pag mga dear, mga madam. Kain tayo ano ay, prutas. Kinanglan ko yung makabawi. Yan ang mga energy, kuya. Di bang putok kaya nakuha ko ng... Ay! Good morning. Sana i-share ko muna to kasi kailangan ko ng prutas. Ay, wala signal. Kita yung pins ko i-share, be. Good morning! Hindi nyo kayo pagkwanak-wana. Makao ko yung prutas yan. May avocado pa kuya. Ay, yan. Hala. Bilanggam. Ami. Eko atong pinggan na eh. Damit. Fresh na fresh! Naluto talaga siya sa puno. Yung tamik. Hello, Junalien! Andres Flores, shout out! Tsura, sa baba na, dumiga ako. Nasagwa fresh sa sulod, dunot. Sa puno to naluto na hinog. Do kilala ako. Tsura lang namin, personal sa sulod. Masarap, day. Ako na ba, no? Para ito sa cancer, day. Miracle Pros kung may cancer ka mo sa sakang maayo man eh. Wala ko tayo pros. Isa ya, day. Bagong bakit. Shout out kami sa mga taga Mandilingan. Hindi po, tayo na, huwag na naman kasabay na. Kaya po, task yun na yabang siya. Siya mga sabad tayo. G. William, shout out to Petrita, thank you. Sige na pag live mo man time, hindi ka pa ni Mao. Gusto lagi gabantay gusto sa nga live nga giyan. Shout out from Tacloban, si Elinita Garanto, Silvestres, Natividad Velasco, Teresa de la Cruz Yami, good morning, day! Gingy Tupas, Purkaala, enjoy your food. Yes, this is a fruits. Nan. Wala nga lang kalboto. Bisan adlaw ka na yung mapa-Giorgio, hindi ka na yung mawad ang duga. Yeah. Basta niya kaon ka lang. Ay! Ito mga prutas-prutas. Walang halong kalboto. Shout out, walang halong kalburo dahil first na first. Galing sa puno. Bagong biyak niya. Bagong pitas. Tsura bitas. Do ka namit gid sa yaho pero kaaslo man balaga. Thank you sa 50 stars na nagbigay. Word na, Tamindo, kamusta na kang okay kayo? Okay lang ko, madam. Video kapos-kapos na sa financial pero lumalaban sa buhay. Ang tres pa ito, hindi ka hindi ikaw nang kailangan kahangin. Mabulo ta ka karon sa kutsilyo.
Kylie Manansala, Nicolas, shout out. Ninita Balasa, shout out. Shout out sa lalaki nga, like panawag ha, mga diputa. Shout out sa mga lalaki na pala'y tumatawag, ha? GD Similiano, shout out. Good benefits for Madam. Yes, good benefits talaga ito, na. Wala ako yung hinahanap ngayon niya. Walang love life, walang sex life, basta may prutas at pagkain. Kung swertihin, kung kisain, makasalo ang sugur-sugata. Thank you, Madam, sa 50 stars, no? Ano yung sino pangalan niyo? Si Madam May, no? Madam May, shout out. I love you. Anahin mo pa yung mga sex life, mga love life man. Kung wala ka naman nilalamon. Sa ngayong panahon niya, dahil, makinig kayo dito, hoy! Makinig kayo dito, pamate! Hindi ko pagpainita. Ang love, hindi nakakain. Ang I love you, hindi nakakain. Kailangan, hindi nakakabusog. Kailangan niya magtrabaho kayo, dahil. Para makain mo yung taong love mo. Ay, ganun. Namit gid sa babanaya. Matsagan ko daw, wala ko yung cancer. Do utog lang yung napatsagan ko ka. Shout out sa nagapanawag ng mga lalaki, ha? Wala kaming pira ngayon, di op, manghita namin. Puasa kami subong. Halay ka pinanawag. Halay ka pa video call, mapakita sa mga itlog yung mga gagmay. Pakita-kita nga, wala kami kwarta, de. Kung hindi ka mo mapadalaan, mga akig pa ka mo. Wala! Hindi ka pala himuyong mga agi, di sa mga nagpamalandong kami di amo, nagaling. Ginagarit-garit, di kami nibla sa mga lalaki, ni mga putyong ng ini mo. Do hindi man tayo katipon sa niyo yung kwarta yung ubra yung mabalaan nyo yung daw video buta ang kahita na mo yung kakahon nyo naman mabalaan nyo yung daw video may uruing ka maagi kayo nakarakit-rakit dugay-dugay baka mo ka pinanawag do hindi man tayo katipon sa inyo ulat ka mo na bala talalabog laway ulat ka mo bala kamong tawgan Ulat ka mo nga kami ang manawag Grace nila umatay ko sa 50 stat tumatalasik yung laway ko kasi may mga lalaki dito na kung saan na nag-iipon-ipon, mga bakla, panay-panay tawag, magpaparamdam kayo. Bakit wala na ba kayong mga racket dyan? Yung mga bakla, hindi na makaipon sa ginagawa nyo, panay pa yung paramdam nga, nilimot na kayo, mga ghost na kayo sa paningin namin. Ay, kung wala niya lalaki, tayo na lang yan, day. Regina Legaspi, thank you for 50 stars. I love you. Ayan, dito tayo sa mga 50-50, ho. Okay na yan. Malaking tulong na rin yan. Alam sa totoo lang, Hayan Arlene, Waiko, alam sa totoo lang sa mga binibigay yung stars, nakakatulong yan yun. Yan ang mga pinamimigay ko rin sa mga tinutulungan ko dito. May mga pinapaaral ako dahil may mga tulad yun, may mga sakit-sakit, binibigyan ko tag 2,000, 3,000, mga grocery. Kaya abangan nyo na lang ang mga charity vlog ko, ha? Kayo na lang yung pag-asa ko lang makatulong dahil. Yung scatter, no? Ari pa ho, may mga kaunon pa ko yung Nalukpan ka na. nalukpan ko, scatter, jackpot. May gawin na. Keyboard na scatter. Pag-bell ng skulahan, scatter na yun. Pere is watching, good morning. Ano yung pinaglalaban? May gawin. Shout out na sa mga putyong, papaltak ka mantis ka mo magalay ka pang PM sa mga agi, ha? Nga ka mga gagmay sa inyo, dako pa ko bitoy sa inyo. May mga lalaki, yung gagmay ganyan. Hindi ka pa huwag, mga churizo, sa binta ko yun. Pahikap ko sa... Pahikap nila sa ako ng ila, pahikap ko man ang ako sa ila, makibot pa na sila, nag-agi ka pa. Kaya dako pa ko yung sa ila, tapos munok ko sila ikinyentos, kasi ko ginuo ko, Lord. Kung malabot rin ako, na yun. Tapos kung ari, di mag-inarte pa. Padamo. Hindi pa yung mag-inom tando ay mga animal, nila ka mga baho. Ba! Red horse, gitang tiraho nila.
Ang mga ilok na daw, baho ka ba? Daw ba? Ay, shout out sa lalaki nga baho ang gusto. Ay, ano ni ginapakigbato? Sa dason yan eh, pag mga shout out yan na sa mga lalaki, ha, hindi ko nila lahat ha, yung taga dito na sa amin, huwag kayong magalit dyan ha, trangka ko karon pang doon, takamuda. So, magatubang ka mo guys sa amon. Magatubang ka mo sa amon, magkanto ka mo sa balay, pang tawas kayo. Mamuhunan kayo tawas, kasi namumuhunan kami dito ng Red Horse, minsan tanduay, tapos yung pulutan nyo, fak ng manok na adobo. Tapos yung ulam nyo, fakbet. Pagkaaga, mayroon pa kayong paksiw. So, hita nyo paksiw yung amoy. Hindi yan maganda, ya. Na minsan lang kami makatikim-tikim ng tao. Amoy bulok na hayop. Ay, Diyos ko. May ara, ganyan balay ang ilok eh. Gado balay, ganyan kadimonyo. Gapuog. Kumanto sa balay, tuon pa sa electric pan. Uy, ay, Diyos ko. Bis ka, ano ka pa yung nakagwapo? Kaparas ka dyan. May ilawag din sa line ko. Na ano rin siyang sungad yun. Dito ka chismoso. Siyang kahiyon. Doon puro naman sala. Ginobray sa parang awan ko. Hipos pala. Nang ilawag yun sa line. Asa pala. Kita mo ganyan na kanto na ni tao. Ginlawag ba? Si Kalantaw pa natin sa karoon. 50 star shout out sa si Utoman. No, may mga tao ganyan talaga na hindi magandang hygiene. Ako kahit gaano ka pa kagwapo, ako nung kilikili mo ya. Dumalay ka putyukan. Bahala ka na imo ya. Namit. Ito naman yung hilaw ko niya. Wala, ilagay ko mag-tig-up ka. Baho sa kong tig-up mo, babada. Tila ko na gani, dahil doon, dahil sa tando ay dahil, lain mo, sulok. Sa uda. Okay pa. Dalawa na talaga ang hindi ko nakakayanin. Dati nag-inom kami ng barkada ko dahil yung tanduay na lapad na malaki na tanduay. Iniinom namin, tapos pinululutan namin guyabano, dahil. Kasi sa likod na bahay, may guyabano. So, siguro ng mga paniki, nahulog ng laki-laki na guyabano, pinulutan namin dito. Talagang, hindi na talaga ako susubok ulit na magpulutan ng guyabano pag nag-iinom. Nagtumbling talaga ako sa suka, dahil. Pati pagdighay mo yan. Tanduay at saka guyabano, yung amoy, grabe. 2 days talaga akong tinamaan ng hangover sa... Grabe baka hangover yung guyabano at saka ano? Tanduay! Namit. Ayan. Ako yan ngayon yan dahil pinapalusog ko yung katawan ko yan. Para kung dumating man yung mga vaccine na sinasabi nila na mga epektibo na yan pagkatapos natin may bago na naman daw tayo na mga alam niyo yung bagong Bilsa 30? Nakakatakot daw yan. Nakita nyo na yan? Hindi Bilsa, gidya. Oo, kahit nakamask ka, naka-face shield ka, kahit sa loob ng bahay ka, papasukin ka. Walang sino-sino dahil presidente ka man, barangay tanod. Kahit saan kang lugar, matatamaan ka ng Bilsa. Bilsa kurente, Bilsa tubig, Bilsa wifi, Bilsa, lahat ng Bilsa. Delikado, yan ang nakakatakot na pandemic ngayon. Yung tinatawag na Bilsa 2030. Bilsa lalaki. Bilsa kundo. Basta Bilsa ang tawag niyan. Delikado yan. Si Bilsa, kamag-anak niya si Aling Judith. Judith sa kuryente, Judith sa tubig, Judith sa wifi, Judith sa Netflix. Kaya basta Judith ang pangalan, huwag niyong tanggapin. Mga yan ang mga pangalan, delikado, Judith at saka si Bilsa. Bag Bilsa, patayin agad yan. Bilsa ang tawag niyan. Lahat ng Bilsa, delikado. Kahit sino ka pa, papasukin. Madam, may BF. Ako na may angsod. Ipatulpo mo, girl.
Pwede ba ipatulpo yung kaibigan mong amoy kilig? Nakakatakot naman pag sinabi mong dahil kinikili mo may putok ka. Paano ba nasabihin mo sa friend mo na may putok siya? Na hindi siya ma-open kasi mga tao ngayon, mga feeling perfectionist na ayaw rin pagsabihan. May mga friend ba kayo mabaho ang hininga, mabaho ang kilikili na gusto mong tulungan kaso lang hindi mo alam ang proseso? Pwede bang iregaluhan ng Rexona yan? O regaluhan mo ng toothpaste at toothbrush? Ano man? Tulungan nyo, kumanda. Paano ba Day? Paano tulungan ang mga friends? Alam mo, hugas ko kamay. Matanong natin dito, mga friend. Paano ba tulungan ang mga kaibigan mo? Halimbawa, ang kaibigan mo, mabaho ang kilikili niya, at saka mabaho yung kanyang... Ang tanong, paano mo masabi sa friend mo na mabaho yung kilikili niya? Paano mo Ikaw? sabihin? Friend, ako ya, prangka ko ya. Friend, mabaho, hindi ba si ilok mo, friend? Wala kayo kapaligo. Friend, ano nang ginabutang mo? Ikaw, paano mo sasabihin? Kala ang balong ko gidya nga, friend. May naaamoy ka ba? Pag nagtanong, parang amoy bulok na bayabas. Gago, nakakahiya naman yun. Ikaw, pan? Ang ano? Saan ya? Ay, Diyos ko, kakalain man sa iras niya sa amon, balay man. Nakakatakot. Tingnan nyo mo. Ayun yung mga sinasabi na iras. Uy, sinadya sa kahoy yun. Sunugin mo ng ano. May mo butterfly ka kadelikado na yung damo no sa mga po amo ni makakadto sa sakang mo ang iras. Amo tinatawag nga iras. Ay kalain-lain man ni man. Ay ano pala nindog pala ibo ko ya. Do iras-irason nga miga mo. Do ari ay kalain. Kalain. Damo gid iras my god. Ara I'm so scary. Wah! Ha! Bigla mo iraso. Ari siya sa kahoy, oh. Wala mas pang ano kasi dito sa Ara, may iraso. Hindi lang ka mo na magkagto, mga friend. Bawala kami, makita mo iras-irason mo. Ari sa huwang nanay nila, oh. Ang phone siya yung iras. Ano na sa? Ano na? Nga pa utang? Pila na? Ha? 5-5? 2 sardinas ba? Saan na bayad? Dahil ba na mangutang ta ba aparador? TV. Oo. Pare. Saan na bayad? Saan na bayad? Ha? Pila down? 500. Madam, pahingi naman ang style down ko dito. Lagyan namin ng TV. Asa ka ligo yung matatangla. Kuha ako naga. Kuhaon ko. Wala na gamay-gamay. Hindi lang inyo kolektor. Basta suplado kolektor nyo. Wala na gamay-gamay. Doon mo na nila para yung TV na bunutangan no. Mangutang tabla aparador. Mangutang ko yung aparador, guys. Medyo ganda. Ano sa tawag divider? May crystal pa rin gusto. Takdan mo. Oo, namin man na. Pagwa mo na. Lamin ko ini kay Gong TV tayo. Pila padlapad. Sa babaw na itong galing, hindi na nakasulod yun. Kasakit na mo tangla dai. Gamay lang yamon balay. Yung TV, hindi sa useless. Hindi po na pag-amuna. Basta sa tangla kami maglantaw kami. Gusto na mo niya kalanta kami TV ka duko. Kami yung duga mo na oh. Dobalan sa mata na mo. Nami tani oh. Ano na pa utang? Pila ang presyo ya? 5,000? Tapos din tala ibot lang pa. Draus kili do ah. Dahil lang gibala. Itong sa babaw, hindi man gid sa taas-taas gid do. Ha? Nga kinahanglan gibutangan gid ang tunga ha. Design lang sa iya amo na iya buho. Wala kami bulatangan gid asun lang ka. Sa iba na kay nga mo TV ni kidya kaigo oyaw lapad-lapad do. Ang hindi na sa abis ka na ano, hindi na kaigo. So ari na guys, balik na ta sa ato yung Soriana, no? Hello!
So balik tayo sa usapan natin, magtanong na ako sa inyo. Paano mo sasabihin sa friend mo na mabaho yung kilikili niya, mabaho yung hininga niya, na hindi ma-offense kasi iba mga bisyosa din. Alam na nila mabaho sila pa ang kilikili at saka yung ilok, kilikili, ilok, ano yung bunga nga, bibig nila. Pag sinabihan sila mabaho, gaganon ka, magagalit sila. Prangkahin. Una, prangkahin. Pangalawa, patulpo. Tulpo mo ilok yung babaw. Kasi may mga tao talaga na sanay ganyan, pero kung hindi kayo sanay, iba na yung amoy niya. Little Joe Lopez, shout out. Pumunta nga doon, nagpalahibo ko sa ira sa labas. Namin itong siglis mo. Mapabiner ko, kasi kung mag-amok doon, wala ko yung unto. Yayain mo na ng ligo sa swimming friend. Ang lalaki, hindi ko. Sa inyo, Eric Malagusa, shout out. Agrato, Nigra. Nico. Shout out kay Inday Sara. Ayan. Run, Sara, run. Padayon, Sara Duterte. Kapoy, no? Maligo, suba. Papandanon ta. Motoron ta lang, day. Ligo sa suba. Hello, wala kami magawa. Ano gagawin natin, ma? Sandali lang mga tanong ko ba lang ipang kayo, uhon ko ba lang. Ang isa ko nga alam, ito yung ano ko, pakilala ko sa yung variegated na maniya, no? Buhok ng prinsesa, buhok ng diwata. Yan ang aking halaman, makpakimain. Ayan ho, nami giso yung ho. Doon sa rabutan, yung gaburambod. Aray nang variegated na kakamuting kahoy. Butterfly. Ito mga variegated na mga plants halaman ko dyan. Damo ko yung siksirika nga biga-bigaon. Ari monarchia plants, no, mga emperor nga mga plants. May mga ganda ng mga halaman ko. Taba-taba. Ito yung mga ano ko. Ready pa. Ito yung ano ko kasi tatlo to eh. Ito variegated na ano ko, yung imported ko to na ano. Nawala yung isa, ninakaw. Shout out yung magnanakaw ng aking halaman ha. Ito iba rin ito eh, social to. Minsan niya lang makakakita ng ganitong ano. Ito iba rin to. So marami ako yung halaman dito na wala. Ninakaw yun eh. Pa Maynila ako na wala na yung. Dito ko kinuha ang guinabano kanina. Ang ito ko, shout out yung sino man nagnakaw. Dalawa to eh. Isa na lang natira ako. Nagpunta lang ko yun na Manila. Wala na dito. Ito yung part ng ano. Minsan ka lang makakahanap nito. Mahal to na dahon. Ito yung aking tawag na ano. Tawag ito. Century plant. Ginaganyan siya ho. Ginaganyan siya ho. Binihila yan. Ayan. Tapos ang ganyan. Century plant siya. Mga luya pa ko yun. Ligo ta suba sa pandanon day. Kainit galing. Motor lang tayo nga. Kasod mo si tatapon si Judo. Pwede man. Yung ubas. Nakata? Oy, sa dito si imo to bala bay mo ko. Subahay? Laya. Shout out si mo. Padanon ta. Yung team Erica Imbang, si Bang, si Jude. Magplano kami ngayon kung ano. Ito yung bago kong videographer ngayon. Boyfriend ko noon, ex ko na ngayon, tapos videographer ko na ngayon. Kamusta naman yung relasyon natin noon? Bakit hindi mo iningatan? Gago ka? Okay lang yun. Kasi hindi pa tayo hindi ka pa rin maraming pera. Gago ka, hindi maraming pera. Pira lang hanap mo. Sobrang Ginalingan ko naman at saka... kahit anong Ginalingan ko naman ah. hirap ng paghahanap buhay, tuloy pa rin ang sudan. Ginalingan ko naman na pati ihi mo, ininom ko, gago ka.
Ay, punta kami sa ano, sa ilog. Nakatamotor-motoron talang. Santa Rosa, kung sa kaingin Santa Rosa, may haraman ako. Sa diin. Tapos sa kaingin Santa Rosa, lain. Ay, sa Pandanon lang ta kay. Kaya katalapit ng Pandanon. Maligo kami sa Pandanon, guys. Bye-bye. Bye-bye! Paano to patayin? Thank you sa 745 star. May pang ano na tayo. Pambili ng ulam. Maligo kami kasi